Doon na tayo, upo na tayo. Magkakamil pa kayo? May ano tayo sa kamil. Ito yung kamil-kamil. Yan, hello! Hi! May ano tayo sa ano? Ayan, nandito po kami sa Desert Safari. It's an experience na masaya dito sa UAE. Dito tayo, dito tayo. May naka-reserve eh. Dito tayo. Saka na kayo mag-ikot. Tapos lagay ng mga gamit dito. Isang ikot lang yun? Dinala ko lang tayo. Hindi nila kayang i-accommodate ang daming tao. Pag normal days, Pwede. ang layo ng iikot. Dito dapat. Pwede na kayo. Babe, hawakan mo ngayon, mahaba. Pwede mo pahabaan niya na, hilahin mo. Ito ba pa, gano'n. Ano saan si Jensen? Kadali lang. Gala pa mo, grabe. Salamat sa sponsor. Sa mga mayayamang dyan, mga kaplastikan. Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway sa mga plastic. Libre ba soft drinks? Ay, makita mo doon. Pwede ba kayo mag-ikot-ikot? Mamaya pa. Hindi. Pwede naman siguro kumuha doon ng soft drinks. Kanino to sa'yo?
Uy, mag-picture na kayo.